Hello guys, nandito po tayo sa farm. Hello! Ang sarap ng hangin. Hello! Kumain na po ba kayo? Ang init no? Say hi sa camera. Kinakausap ko po sila para na akong baliw dito. Ang sarap po ditong magtatatakbo. Hello JD. Hello. Kumusta ka na? Ito po, si JD. Napogi. Napaka-playful niya po guys. Masyado po siyang maharot. Masyado din po siyang malambing. Say hi. Hello. JD. Hello guys! Welcome po ulit sa aking vlog. So, ngayon po magtutour po tayo sa isang ampalayahan. Ito po ay mahigit po yata 1 hectare lang. Ampalaya daw po kasi is naglalast po siya ng 4 to 5 months. Pero bumubunga na daw po ito ng mga 3 months. So, kung napapansin niyo po, ang daming bunga. So, nilalagyan din po kasi ito nila ng abuno. Makikita niyo po, meron din po siya sa ilalim tanim na sili. Ano po itong sili? Siling Panigang, saka red hot. Yung panigang po, yung siling green. Saka yung tawag doon na sili, red hot chili pepper. Tara, mag-tour po tayo. Let's go. Let's go, amigas. Let's go to the tropa. Ayan po, oh, look at this. Ay, no, don't touch. Kasi baka magkaroon siya ng, ang alam ko is nilalagyan siya ng, ano tawag doon, para hindi siya magkaroon ng insects. Kasi pag dinapuan po yan ng insect, ay, spray mo na. Meron po akong guard. Ang aking life guard. Itong dog. Every ano po ang harvest niyan? Kasama na po yan ngayon sa 4 na araw. 4 na araw, kada 4 na araw. Kayo po. Ano po pangalan nyo, tita? Lenny. Si Tita Lenny. Ayan po si Tita Lenny. Siya po ang nag-aalaga dito sa Ampalayahan. So every 4 days daw po ito ay hina-harvest. Ay, bukas na. Ay, bukas ang harvest. Oh, tingnan niyo po ang lalaki oh. Kita niyo po ba yan? Napakasariwa. Napaka-healthy gulay. Bionic po yata. Ano, Tita Lenny, bionic po ba yan? Bionic. Yung sinabit. Hindi, yung ano na. Akala ko yung bionic. You know? Kita niyo po guys. Ang lalaki. Ito po ang sili. Siling panigang. So, siling green po, no? Yung panigang. So, naka 1 month na daw po ito simula ng itinanim. So, kung napapansin niyo po, meron na po siyang bulaklak. Malapit na po yung mamunga. Tingnan niyo po. Sana po ay sa susunod makabisita tayo dito pag marami ng bunga yung sili. So maganda po no. So double purpose po siya. Meron siyang ampalaya sa taas. Tapos ang lilim ay nagagamit ng sili. So yung space, hindi sayang yung space. Kasi nataniman po siya ng sili.
Yan. So magandang negosyo po ito guys. Kung magtatanong po kayo, just comment below. At ako'y expert dito. Comment lang po kayo below kung ano po ang gusto yung i-tour uli. Ito po ang aming aming model. Model talaga. Yan ang aming model. Saan nagtatanggal ng damo dito? Yan ang model namin, nagtatanggal ng damo. Hirap kumita ng pera. Wow, tingnan niyo po oh. Nakakamangha, ang dami. Ang daming bunga. Ang lawak po ano. Pansin niyo po ba? So mga higit 1 hectare daw po kasi ito, kaya kayo ay malulula dito pag kayo lang mag-isa at wala kayong kausap. Para kayong mababaliw. Kausapin niyo po ang sarili niyo. Ito naman guys, meron po silang mga talong dito. Ang daming bulaklak. So pansin niyo po, meron na po siyang bunga pero maliliit pa lang. Tapos dito sa kabila ay maisan. Kalawak din po ng maisan. Nakaisang buwan na daw po ito simula na itinanim. So hopefully pagpunta natin dito ulit ay may bunga na siya. Hingal ano. Yan. So Ate Joy, mga ilang mga ilang buwan po ito bubunga sa tingin mo? 4 na buwan. 4 na buwan bago bumunga. Tapos naglalas po siya ng ilang bago siya tuluyang mamatay or hindi na bubunga. Pagkatapos po ma-harvest niya. Isang harvest lang po ito. Isa lang po. Okay. Akala ko. Pasensya na po guys ha. Isang harvest lang pala ito. So ayan, ang lawak po. Maraming salamat po Ate Joy. Yan, malunggay, ampalaya. O ayan, ang sarap po ng kanilang tambayan dito. O. Sarap po dyan mahiga. Nasa ilalim ng puno. Punong mangga. Punong mangga pala ito. Ito po, nakitambay po muna ako dito sa lilim ng punong saging. Nakakasama lagi sa video eh. Lilim daw ng punong saging. Mangga po ha. Kasi sila kato yata inatamad lumabas. Ayan po yung ating tour guide kanina. Napagod po ako. Na, namalanggoy. Wala pa pong bunga ang mga orambutan na ubus na namin. Paano ka kaya makakit din mo? Putulagan Yun, ang yung sanga. problema natin. Ang mga aso po namin, nagkalat po. May mga pusa. Totoo nga. So ito po ay puno ng rambutan. Sayang po at hindi natin din naabutan ang mga bunga nito. Marami po itong bunga dati. Mama, Madami. Nung ano po, June, July, August. Walang tawag doon, yung worm, higad. Wala na po. Oh, sarap akyatan kasi mababa lang po siya, oh. Woo!